Guys, so sa wakas, dumating ng aking libro. Hey, so happy. Andito na 2 box ang bigat. Okay. Kararating lang, fresh from Manila. So ngayon, guys, bubuksan ko ang aking libro, ang nilalaman ng kahon na ito. Okay? So now, let us open the box. So ito yung aking libro. So excited. Exciting. So, samahan nyo ako guys na buksan ang box na ito. Okay. Yay! That's it! Ang dami. So, ito na po ang aking libro. Yan. Yes! Fruit of my labor. Ayan. So, ilalapag natin siya. Ayan, isa-isa. So cute. Cute siya. So you can avail it na affordable price sa halagang 250 pesos. Okay, matututo ka ng magsalita ng Spanish. So napakamura lang. Mura. Okay. So ayan guys. Dami. Okay, so bili kayo. Mura lang. Kung gusto nyo matuto mag-Spanish. So ito yung foreign language na kung saan kapapakinabangan nyo kapag gusto mo pumunta sa call center agent. Mahal ang sahod ng pagiging call center agent pag ikaw ay marunong mag-Spanish. So halos umabot ng 80,000 ang sweldo nila sa call center kapag meron kang alam na foreign language. Okay guys, saan natin? Medyo mahirap buksan. Talagang well po siya. Fresh from Manila. Kararating lang po. Ayan. Okay, isasalansan natin siya. Then, after that, proceed to marketing. Magmamarket tayo. Okay, so shout out ko lang yung book na yung printing press na pinag-printan ng aking mga books sa Bookman Printing Press sa Quezon City. Okay, so ito may resibo pa, 500 pieces na books. Okay guys, so ganyan siya karami. Guys, yan, pwede na ako mag-lunch. Yay! Ang dami pala. Ang dami niya. Yan. So, mag-avail na kayo mga guys. Mura lang siya. Talagang 250 pesos. Matututo ka ng magsalita ng Spanish. Stop na. Okay guys, so ito na yung aking mga books. Ayan. Aprender to learn. So if you want to learn the Spanish language, the basic Spanish language, you can avail this book for just only 250 pesos. Okay, yan. So, pwede nang magpa-book lunch. Ayan. Okay, so, just PM me if you are interested. And, I will give you this book. Okay, so yan guys. Ayan. So, naisulat ko yan. For the sake of learning the Spanish language, especially those who are willing to learn about the Spanish. Okay. So, yan po. Ang aking libro. Ready for the book lunch.
Hello guys! So ngayon ay book launching ko. So yan. So ngayon pala ako mag-book launch and signing of my books. So ang book ko is all about Aprender to Learn. So this is the title of my book. So ngayon ay makikita nyo yung mga books na na-reproduce. Okay. So, sa lahat ng interesado na bumili ng libro, just PM me and just inbox or message me sa Facebook account ko. And I will post you later here kung paano or at saan kayo pwedeng magbayad para makapag-avail ng book. Okay, so ito ang itsura ng libro. So, maganda ito para sa mga gustong matuto ng Spanish language at para sa mga Spanish na gusto rin matuto ng Filipino language. So, shout out sa mga friends ko dyan sa Spain at sa iba pang dako ng mundo at syempre dito sa Philippines. Okay guys, so ngayon ay gusto ko lang i-market itong aking libro. Sana ay magustuhan ninyo ang nilalaman ng aking book. So actually, translated na siya sa Filipino at Spanish, kaya hindi na kayo mahihirapan. At very simple lang ang kanyang presentation. So usually, ang nilalaman nito is yung parts of his speech, and then some vocabularies, and some words in Spanish with the Filipino translation. Okay, so ito ay binubuo ng 122 pages. Okay, so ganito siya. Para siyang mini pocketbook, pero medyo mas malaki pa sa pocketbook ng konti. Lampas ng isang dangkal lang siya. Okay, so maganda to para sa mga gustong matuto na Spanish language. Lalong-lalo na sa mga interesado sa call center, dahil ang Spanish, kapag meron kang ibang foreign language na alam, ay mas mataas ang iyong sahod sa call center or sa BPO company. Okay, so sabi nga nila, learning Spanish is advantageous because it supplements English. It is also one of the romantic language in the world and one of the most spoken language, as well as aside from Mandarin and English. So in this book, you can learn the basic Spanish language and able to understand it well kasi very simple ang kanyang presentation. Napakasimple lang. Kaya madali lang siyang maintindihan. Okay guys, so huwag kalimutan na mag-message if you are interested na mag-avail ng book. So, itong book ay nagkakahalaga lamang ng 250 pesos. Kapag outside Aurora ka, plus shipping fee na 150 pesos. So, available din siya sa e-book or yung soft copy, lalong-lalo na sa mga taga-ibang bansa na gusto mag-avail ng soft copy. Just send me your email and pay 200 pesos only para ma-send ko yung soft copy or e-book ng aking libro. Okay? So, kung may mga tanong kayo guys, just comment down. And sa mga hindi pa, sa mga may YouTube channel at my YouTube account, don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell, and like this video. And if you want to share or to help others, you can share this video para alam nila na merong book na pwede nilang bilhin sa napakamurang halaga. Okay guys? So ano pa ba ang gusto niyong malaman about Spanish? So now, I will teach you
simple words or vocabularies in Spanish. So, let's say for example, yung magandang gabi, buenas noches, magandang tanghali, buenas tardes, and magandang umaga is buenos dias. Okay, so kung mapapansin ninyo, magkakaiba sila pag umaga, buenos, tanghali at gabi, buenas. Okay, so malalaman ninyo yan because of the gender, kaya siya nagkaiba. Okay. So, meron yan dito sa libro. Nandito din yung mga rules about the gender, how to use feminine and masculine in Spanish. Kasi may mga words sa Spanish na kailangan yung gamitan ng panlalaki at saka pambabae. For example, yung mesa. So, sa Spanish, ang mesa kasi is babae. Kaya, la, mesa. Okay, so yung la is babae. Ang lalaki niya is el. So, pag lalaki, ang isang bagay is el ang gagamitin, pero pag babae siya is la. So, since mesa is babae, kaya siya ginamitan ng la mesa. So, doon nag-origin yung ating language na la mesa. That is actually from the Spanish language or Spanish word. So, kung mapapansin ninyo, some of our words, Tagalog words, are usually Spanish in origin. Okay, guys? So, ganyan lang kasimple ang mag-aral ng Spanish. So, with this book, you can easily understand it well, and very simple presentation with Filipino translation. Okay? So, ano pa guys ang gusto nyong malaman about the Spanish? Okay, so pwede kayong mag-comment down or pwede kayong mag-join sa aking group chat, Learning Spanish, at doon matututo kayo ng iba pang mga words about the Spanish. Okay? So, here, ito ang aking mga books. Actually, marami yan. Nabenta na yung iba. Nauna nang nabenta kaysa nag-book lunch. So, ngayon pala ako nag-book lunch kasi very busy for the past few days. Hindi maharap na mag-video at mag-launching ng book. So, ngayon ko pa lamang siya naharap. Okay? So, ano pa guys ang gusto nyong malaman? Okay. So, later on, you will learn this language little by little. So, gano'n naman po talaga ang isang bagay ay napag-aaralan mo paunti-unti. So, hindi siya biglaan. And most of all, kailangan is practice. Continuous practice lang siya. Okay? So, this is it guys.